ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya, patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Kasama po ang inyong Clara Tita. Kumusta po kayong lahat? Kumusta po kayo sa lahat po ng mga nakikinig sa atin via King's Radio Stations? Hello po sa inyo at ganoon din po sa ating live sa Facebook page ang AgriSenso sa Agrikultura na mapapanood din tayo sa Facebook page via Ka-Farming at Ka-Damdamag Digital Media TV. At ganun din, mamaya ay mare-replay tayo sa RNG Luzon Original News Group Luzon. Kumusta po kayong lahat? Nakakain na ba kayo? Kumusta po? Opo, sana po ay nasa maayos po kayo na kondisyon, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan dyan sa may Southern Luzon, I think. Dyan sa may Cagayan Valley area. Hello po sa inyo. Sana po ay nasa maayos po kayo na sitwasyon ngayon. Kahit po andyan po yung, kumbaga may epekto po na hatid si Bagyong Betty dyan sa inyong lugar. Okay? At sana po ay ready po kayo kahit sa anumang sitwasyon ay nakapag-impake na kayo kasi importante po talaga na dapat ay naka-evacuate na po kayo, diba? Lalong-lalo na po doon sa mga nasa areas o naninirahan na malapit po sa ilog, sa bundok, o diba? Na prone siya prone siya sa flash flood o itong tinatawag natin na landslide, okay? So mag-ingat po kayo dyan sa ating mga kababayan sa may Cagayan Valley or Region 2, I think. Yeah, Region 2 area. Okay? At hello naman po sa ating mga kababayan dyan sa may Iloilo, sa may Negros Oriental, sa Negros Occidental, ganun din po sa may Cebu Province, sa may Surigao del Sur, San Francisco City, Agusan del Sur, dito po sa Davao Region. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin tuwing tanghali o kahit anong oras po kayo nanood sa ating live ngayon, sa ating content, sa ating video ngayon, hello po sa inyo, okay? At sa araw po na ito, ay of course, ibibigay ko po sa inyo ang practical, sabihin natin napaka-practical talaga na tip na ibibigay sa atin ni Ka-Farming at Ka-Content Creator Sir Jid. Okay? Sino ba ang mahilig dito kumain ng papaya? Sino ba ang mayroong tanim na papaya? Diba? Ang masarap sa papaya, yung tipong hindi siya masyadong hinog. Hindi rin siya, of course, hindi rin siya hilaw, diba? Kasi yung hilaw, yun yung ginagamit na, pang tinola, diba? Oo. I-mix mo siya sa tinolang manok. Diba? Meron kang papaya, meron ka ding dahon ng sili. Of course, meron kang manok, diba? Pero alam nyo ba na bukod sa pwede nating kainin, of course, ang papaya, dahil na napakasustansya po ng papaya, mapahilaw man ito o hinog, diba? Pwede rin po pala siya, pwede rin po pala siyang ipakain natin sa ating mga alaga. Okay? Sa mga alagang manok, sa mga alagang baboy. Okay? So ayan, yan po ang ating Agri-Unique Chika sa mga Yes, yan po ang ating Agri-Unique Chika ngayon para po ay maibahagi po sa ating Ka-Farming at Ka-Content Creator Sir Jid kung ano po yung mga benepisyo na pwedeng makuha ng ating mga alagang hayop mula sa pagpapakain o mula sa pagkain
o sa prutas na papaya. So, yan po ang ating Agri Chicken. I think ready na sa Sir Jid. Go ahead, Sir Jid. Hello po, kumusta po? Ngayon ay ito, may hawak tayong papaya kasi itong papaya isa sa nagiging kasangkapan nung panahon na medyo hirap na hirap din kami pagdating doon sa pagkain ng mga alagang hayop dahil nga medyo magastos din lalo na kapag may alaga tayong baboy, may alaga tayong mga manok, no, kahit na mga pabo nga kapag niluluto ito, abay binabalik-balikan din nila pandagdag na kinakain doon sa mga likod bahay natin. No, lalo na kung marami tayong papaya. All ditong papaya napaka-importante nito. No, napaka-importante ng role ng papaya kasi pupwede rin natin pang-ulam, panghalo natin kapag may alaga tayong manok diyan, gusto natin magtinola, o may makukuha tayong manok, tapos meron din tayong papaya sa likod, meron tayong nakuha. Pero kung marami tayong papaya, no, maraming mga nagtatanim ng papaya na maramihan, tapos may mga reject sila. Yung mga reject, imbis na itapon, no, nagagamit na pupwede rin ipakain sa mga alaga. No, yung mga papaya, pupwede namang lutuin, tapos ayoy ibibigay sa mga alaga. Sa iba nga, itong mga pinakalaman nito, no, ginagawa nilang natural dewormer din yung nito, binibigyan nila sa mga manok yung pinakabuto nitong mga papaya. So, malaking tulong din kapag may tanim-tanim din tayo or kapag nandun tayo malapit sa mga planta ng papaya. Kasi marami din, halimbawa doon sa Jensan, sa Pulumulok, no, may mga nakikita tayo doon. Napunta rin ako dati doon. No, meron silang mga planta doon ng mga papaya, may sagingan, may mga pinyahan. Yung mga reject ng papaya ay ang laking tulong din kung may alaga tayong mga native pigs. Marami ka din doon sa mga mall, no, may mga malapit sila sa mga mall, yung mga reject doon sa mall, yung mga sira-sirang mga prutas, no? Nagiging nagagamit nila imbis na itatapon, nagagamit nila bilang pampakain sa mga alaga, no? Sa mga baboy, especially doon sa mga native pigs, lagyan lang ng darak, yun yung paraan nila. So walang natatapon. Ganun din doon sa iba naman na malapit doon sa mga palengke, no? Kinokolekta nila yung mga balat ng papaya, yung mga reject na papaya. So, nagagamit pa rin. Imbes na itapon, ay nagagamit dun sa mga alagang hayop. No, papaya. Kapag tayo ay sobrang panahon ng sobrang taghirap, no, may ilan nga na sabi nila, ang gastos naman mag-alaga ng baboy. No, sa iba naman, ang paraan nila ay, ayun, nag-aalaga sila ng mga native na baboy. Wherein dito sa mga native na baboy, libre ang mga pakain sa kanila. Kung may mga tanim tayo, sipagan lang natin, diskartehan lang din natin. No? Walang imposible actually dito sa farming kapag meron tayong nakikitang may nakikita tayong mga diskarte na pwede nating gawin sa paligid. No, katulad na lang sa pag-alaga din ng mga iba't ibang hayop sa mga kambing natin, no, sa pag-alaga natin ng mga baka, kalabaw, tinitingnan muna natin kung ano yung mga resources na meron na tayo bago natin inumpisahan na napakalaking tulong din kung meron namang damuhan dyan sa likod bahay natin, abay, pwede na rin natin simulan doon na mag-alaga ng mga kambing, mga baka, kalabaw, mga baboy. Yung mga baboy nga sa amin, pinapakawalan lang sa silong, no? Noon, ganun yung setup namin, nung wala pang mga kapitbahay masyado, pero nung nagkaroon ng kapitbahay, abay, gulo din ang abutin kapag pinapakawalan mo yung mga baboy, no? Tapos may mga tanim-tanim sila, madadali yung mga tanim nila, lalo na kung may kamote silang tanim, may kangkong sila, yung mga gulay-gulay nila dyan, no? Minsan kasi yung baboy, bukod sa kinakain niya yung mga halaman, inano niya, parang hinuhukay niya yung lupa, lalo na pag medyo malambot, hinuhukay nila, so sinisira nila, tinutumba rin nila yung mga tanim. So ganun yung paraan ng iilan, no? Naka-free range yung alaga. Actually, sa amin ngayon, karamihan sa alaga namin, sa manok, sa mga pabo namin, sa mga, actually, halos lahat yata ng alaga namin naka-free range. Wherein, mas nakikita din namin doon sa free range, no, sa sistema ng free range, na mas malaking tipid din. Kapag, ayun ay depende rin sa, depende rin sa ating resources, kung nasa lugar tayo, nasa bukid tayo, nasa tuktok tayo ng bukid, na wala naman tayong kapitbahay, pwedeng i-free range ang baboy natin. Kung nasa lugar naman tayo na medyo mabahay na, so kailangan lambatin natin yung mga alaga natin i-free range. Yung mga manok naman, sa amin kahit medyo may area sa amin na medyo mabahay na, yung manok naman pwede mag-free range. No, nagiging lang ang manok doon kapag may nagbilad ng palay, no, kasi nandun din yung manok nakikain doon sa palay, pagkahapon ay busog na sila. Ang dami nilang nakakain na palay, yung mga binibilad na palay ay kay dami nilang nakakain. So, ganun yung din doon sa mga manok. Pero kapag hindi naman nagabilad ng palay, ay walang problema. Yung mga kanin pa nga doon sa lababo nila, yung mga natapon-tapon nila doon ng mga sobra-sobra galing sa kusina, ay pinupuntahan ng mga manok. No? Doon na sa aming paraan, no, yun yung actually lagi kong nababanggit, binibigyan natin ng mga leftover palay, or minsan kapag may palay kami na
meron kaming stock na palay na parang hindi na yata mapapagiling or parang sira na. So, binigay na lang namin yan sa mga manok. No? Kasi sa amin, hindi kami bumibili ng bigas, binibili namin palay. Tapos pinapagiling namin yon yung pinakabigas nun, yun yung pangluto. Tapos yung darak nun, yun naman yung panghalo doon sa pagkain ng baboy. No? Pagkain ng manok, pagkain ng pabo. Laking tulong din actually nitong darak. No? Kahit na may mga kangkong na rin tayo, malaking tulong din. Kung mayroon na tayong lugar dyan na medyo matubig, kung halimbawa ay malapit din tayo sa mga palayan, tanim tayong kangkong, pupwede rin natin yung tatarin ng maliliit, pupwede natin lutuin, pupwede din natin ibigay ng fresco or fresh doon sa ating mga alaga. Haluan natin ng darak yan, kinakain ng baboy, kinakain ng manok, kinakain ng pabo. Kaya laking tulong na. Or kapag may mga papaya, doon sa lugar na maraming mga papaya, no, pupwede rin lutuin, panghalo din doon sa mga pagkain ng alaga. So, yan yung mga, ang laking, napakasimple. Minsan nakikita lang natin sa likod bahay. Nakikita natin, nasisira na lang yung mga prutas sa likod. Pero ang laking tulong din pala nito, no, pwede natin na pandagdag na maibigay doon sa alaga natin para maging, maging busog sila. Hindi na natin kailangang gumastos ng malaking halaga para doon sa pampakain sa mga alaga natin. Lalo na doon sa mga native nating alaga. So, yan yung mga simpleng pamamaraan din namin sa pag-aalaga ng hayop. Kung ano yung resources na meron na, no, yun yung minamaximize natin, yun yung ginagamit namin para meron din kaming maibigay sa alaga. So, kung anong, halimbawa, sa lugar natin, kung meron tayong space dyan, kung ano yung mga pwedeng itanim, kasi may mga lugar na medyo hirap na magtanim ng gulay. No? May mga lugar na parang ang hirap na yung mga gulay, kapag nagtanim ka, hindi naman tumutubo ng maayos, hindi naman naging produktibo. No, hanapin natin anong pwede natin itanim. Katulad sa lugar namin, yung lupa sa amin ay medyo clay. No? Hindi siya, pagka nagtanim ng gulay, dati kasi nasubukan din magtanim ng talong, nagtanim ng atsal, kaya lang hindi siya naging successful. Dahil inabot ng sobrang tag-init, ang problema sa amin ay hirap naman dun sa tubig kapag inabot ng yung tuloy-tuloy na init. Hirap na hirap kami sa source ng tubig. So, yun, hindi siya napalago. Tapos talagang ang daming abono, daming fertilizer ang nailagay para magbunga yung tanim. Tapos bandang huli, nakaka-harvest lang ng konti, tapos hindi naman na tuloy-tuloy. Dahil nga din inabot ng sobrang tag-init. No? Tapos may mga insekto pa na dumadali doon sa tanim. Pag maramihan na kasi, medyo doon nagkakaproblema. No? Kapag kaunti lang, doon sa likod lang, mga konti-konti lang, yung mga gulay lang, yung mga pansahog lang, ay walang problema naman. Napakaganda niya naman. Pero kapag kamaramihan na, abay medyo maselan din pala itong mga tanim na pag maramihan na. Parang pag-aalaga lang din ng hayop na kapag maramihan na, medyo kailangan meron din tayong pasukin ng mga standards na para yung alaga natin ay mabubuhay sila, okay yung kanilang paglaki kasi mas malaki ang mas prone na yung mga alaga natin doon sa mga sakit-sakit kapag kamaramihan na. Unlike sa konti-konti lang, pansin natin pag konti lang alaga natin, wala tayong problema, okay na okay yung paglaki nila, pagdami nila, pero habang tumatagal dumadami na sila. So medyo may mga challenge na rin tayong nararanasan, medyo may mga dagdag na rin tayo na nasasalubong na kailangan din natin bigyang solusyon. So yun yung mga napapansin din natin dito sa bukid. No? Kaya ang dami rin mga pupwede nating gawing paraan. So yun yung sa akin, yun yung isa rin sa binabatay natin. No? Nung nag-umpisa kami, isa sa tinitingnan ko talaga yung resources na meron na. Ano ba yung mga available resources na meron na. Kasi ang dami ring, may mga nagtatanong din sa atin, paano daw ba mag-umpisa mag-farming? Para sa akin, the best talaga kung may mga seminar sa lugar natin. Inquire tayo ng mga seminars, hali tayo. Kasi dun sa seminar, actual, no, mga eksperto mismo yung kaharap natin. No, doon makapagtanong tayo direkta sa kanila habang sila nag-share ng kanilang siniseminar sa atin. Direkta tayo makapagtanong, tapos pag uwi natin, pwede natin i-apply dun sa ating farm. So, mas maganda yung gano'n, nasali muna tayo sa seminar, saralin muna natin bago natin pasukin. No? Tapos, isa pa, tingnan din natin anong resources ang meron na doon sa lugar natin, anong mga pupwede nating i-apply na talagang hindi na natin kailangang gumastos ng malaki. Halimbawa, sa mga pabahay, kung may mga kawayan naman dyan, ay libre na natin magagamit yan para sa pabahay ng alaga. So, kung wala tayong pangbubong, kung walang nipa sa lugar natin, pupwede tayong bumili ng nipa or ng yero. So, yun yung gagamitin natin pambubong. So, yung iba, galing na doon sa lugar natin. Mga resources na lang or kapag may mga kahoy nang ginagamit na panggatong, so, pwede rin natin gamitin yun. Imbis na ipanggatong natin, gawin nating haligi, no, ating gagawing
simpleng bahay ng mga alaga. Kasi sa mga kambing, requirements din na may mga pabahay tayo. Kahit simpleng pabahay muna, no? Kasi mga kambing, medyo alanganin din kung mag-alaga din ng kambing na nandun lang sila sa pasturan palagi. So, madalas ay maraming nakaranas na nagkakasakit yung alaga nila kasi nandun yung ulan. Alam naman natin yung kambing, tawagan nila sa taong hindi naliligo ay kambing, di ba? So, parang kambing kasi hindi ka naliligo. Kasi ang mga kambing, takot din sila sa ulan. Kung mapasin natin, pag umuulan, nag-iiyakan yung mga kambing. Ewan ko lang kasi may nakita rin ako dating kambing na sanay. No? May nakita akong kambing na parang sanay nung umulan, parang walang reaksyon. Pero madalas pala sa kambing talaga, karamihan kasi yung amin, kapag umuulan, umiiyak sila kapag nakatali. Pero kapag pinapakawalan sila, alam na nila, pag medyo kumulimlim na, dumatakbo na sila papunta dun sa sa bahay nila. Tapos ayan, nandun na sila, taka ka na lang, pagka-ulan, abay, nandun pala yung mga kambing sa loob ng kanilang bahay. So, ganun yung mga rin, kailangan may pabahay din yung kambing. Ganun din sa mga manok, no? Although yung mga native chicken ay minsan gustong-gusto dun sa ilalim ng puno tumira, siguro ay ayaw nila dun sa, ayaw nila doon sa loob ng bahay nila minsan kasi baka may mga makati-kati doon, may mga bunhok, no? Iba-iba rin kasi yan, minsan may mga ganong, madalas yung manok nandun sa bahay nila tapos bigla na lang pansin natin parang ayaw na tumira ng manok dun sa loob ng kanilang bahay. Yun pala may mga makatina, yung mga maliliit na insekto, mga bunhok, tawag ng iba nun ay dapaw, ang iba naman yung tawag nila ay hindi ko na maano. So, yun, bunhok or dapaw, no? Basta yung mga maliit na insekto na makati doon sa mga manok. So, yun yung madalas na nagiging sanhi din kaya yung manok lumalayas doon sa bahay nila. No, kaya doon na sa mga puno. Pero napakahalaga pa rin na may pabahay yung manok natin. No, may mga spray naman dyan, sa iba naman, madalas kasi sa pugad. Kasi yung pugad, nandun yung manok lagi. Tapos, minsan ay nandun din tumira yung mga bunhok o yung mga dapaw. Sa iba naman, ang paraan nila, naglalagay sila ng yung mga natural na paraan ba? No, naglalagay sila ng halimbawa, yung mga dahon ng marang, sa amin may mga ganon. Actually, tinarinig namin, okay din naman, nag-work din naman. Sa iba, naglalagay ng alagaw, may iba naman naglalagay ng tabako. So, yun yung mga nilalagay nila para daw yung mga bunhok ay yung maalis, yung mga makati na insekto. Tapos may ibang naman, yung sa science naman na paraan, binibilhan naman nila yun ng mga pang-spray. No, may nabibili naman yan doon sa mga agribet, sa mga poultry supply, mga pang-spray naman para umalis yung mga mga insekto. So, yun yung mga nagiging paraan din ng marami tungkol dito sa pag-aalaga nila ng mga hayop. No, kailangan natin ng pabahay, tapos yun malinis lang lagi yung kanilang pabahay, tapos yung mga dumi ng manok, no, dumi ng mga pabo natin, tanggalin natin para hindi pamugaran din ng mga insekto. So, yun yung mga din. Tapos, ganun din sa mga baboy. No? May mga baboy na free-range. Yung iba, actually, sa napapansin ko, tumitira yung mga baboy namin sa ilalim ng puno. Ayaw nila na umuwi dun sa bahay nila. So, malaking tipid din actually kasi gusto nila nandun sa ilalim puno. Kahit na walang bahay, walang problema. Kaya lang, pag nanganganak yung mga baboy, mga buntis na inahing baboy, pagka nanganganak na sila, ay kailangan talaga nilang pabahay kasi yung mga biik nila, sensitibo. No? Sensitive din yan kapag yan ay nanganak tapos yung mga biik nila ay nauulanan, no? Sayang din, sobrang masasayang yung mga biik naman natin kasi minsan ay nagkakasakit. Andyan yung diarrhea, ubo, sipon, lagnat, or namamatay yung mga biik, sobrang sayang. Kaya kailangan may pabahay pa rin tayo ng mga baboy kahit na naka-free range sila, kung ayaw man nilang umuwi muna doon sa bahay nila, no? Importante may option sila na kapag gusto nilang umuwi doon sa bahay nila, ay meron silang uuwian. Sa iba naman, yung mga baboy na iba na kung saan nanganganak, minsan kasi gusto nila doon sa damuhan. So kami nag-a-adjust. Kung saan nanganganak yung baboy, madalas kasi pinapakain ng umaga hapon yan eh. Pagkahapon, alam mo namang buntis yung baboy mo, malapit na mga anak, pagkahapon at wala doon, hindi namin nakikita. Ang nagawa namin, hinahanap namin yung aming baboy, kung saan siya, kasi yun yung nagiging suspetsa na namin na itong baboy natin ay sigurado nanganak na ito, kaya hindi na natin nakikita, hindi na sumasama dito sa pagkain. So, hinahanap namin yan doon sa loob ng ranging area, tapos kung saan namin nakikita na nanganak siya, so doon namin nilalagay ng trapal. No? Nilalagay namin ng trapal. Kami nag-adjust para yung mga anak niya hindi mababasa sa ulan. Ganun lang yung ginagawa din namin para kahit papaano hindi maiwasan natin mabasa sa ulan yung mga biik. Kasi mahirap din magdamag na nababasa sa ulan yung biik o magdamag na umuulan ay talagang magkakasakit din sila. Yun yung isa sa namin. Sa amin, wala kaming mga vaccine, sa manok namin, walang vaccine, sa mga baboy namin, walang vaccine. Purely natural kasi free range yung pag-aalaga namin. Makaluma pa rin yung paraan namin actually
No, pero dito sa pag-alaga namin ng mga hayop, no, although hindi kami nagbabaksin, pero nagbibigay pa rin kami ng vitamins. No, yun yung mga King's Vita Plus, ito yung mga ginagamit din namin. Yan, King's Vita Plus na vitamins ang pinabibigay din natin sa mga alagang hayop. Inahalo namin to sa tubig inumin nila or pwede rin doon sa mga pagkain nila. No, powder lang ito. Kung gusto mo na isang tuloy-tuloy na bigyan sila, okay lang din, walang problema, walang overdose. Pwede ihalo doon sa feeds. Kung itong isang pakete na ito, 100 grams na ito, pwede ihalo sa isang sakong feeds na to. Kaya't malaki rin ang tipid. No, yung isang sakong feeds na yon, pwede mong ibigay umaga o hapon, or pwede rin once a day lang. Sa umaga lang yung feeds na pinaghaluan mo ng King's Vita Plus, umaga lang. Tapos sa hapon, ibang feeds naman ibigay mo. Tapos kinabukasan, doon ka ulit kumuha, bigay mo sa alaga mo. Or sa iba naman, every other day. Depende sa magiging natin. Tingnan natin din, aralin natin kung tingin natin ay mas nag-work yung pagbibigay ng King's Vita Plus daily, edi walang problema kahit daily natin bigyan. Kung kunti na naman baboy natin, sobrang tipid. No? King's Vita Plus, ito naman, isang sako na, kaya mong haluan na isang pakete nito. So, talagang hindi ka naman talaga, hindi mo naman mararamdaman. Sabihin natin, isang inahing baboy mo, kung nakaubos siya ng isang sako sa isang buwan. So ito usual price nito is 100 pesos, depende sa lugar din. No, 100 pesos ang usual price niya. So 100 pesos isang buwan gastos mo sa vitamins. No, kung after 4 months binenta mo na yung baboy mo, so nasa 400 pesos yung gastos mo, pero gumanda naman yung quality ng karne, gumanda naman yung paglaki ng alaga mo. So ganun lang. Pero kung konti lang baboy mo, isang piraso, actually minsan isang pakete nauubos din halos 4 na buwan, no? Kung once a day or once in 2 days ka lang nabibigay ng vitamins, so talagang tipid din, no? At maganda pa yung paglaki ng alaga mo. Dahil nga rin sa maraming sangkap na ito, nandyan yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium, D3 enzymes. Nandyan din yung dami niyang sangkap. Meron siyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, dilmethionine, betaine, probiotics. Andyan yung vitamin A. Yan, vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid. Ang dami niyang sangkap, no? Yan, King's Vita Plus na vitamins, nabibili ito sa mga aggregate store, sa mga poultry supply, no, nationwide. Pwede tayong maghanap nito. No, or pwede rin kayo mag-PM sa amin kasi pwede rin namin kayong assist kung saan kayo nakakabili. Online, meron din dito cash on delivery. Kay Ka-Farming Jerome Manansala, nice, may setup ka na din, idol. Maraming salamat po, Ka-Farming Jerome Manansala, sa inyong panonood po ngayong gabi dito sa ating live. So, ayan po, no, King's Vita Plus na vitamins. Doon naman sa mga alagang hayop, kapag medyo may naramdaman natin yung halimbawa, mga biik tayo, tulad na nabanggit natin kanina, may mga pagkakataon din, mga biik natin na may mga diarrhea, may mga lagnat, may mga sipon, may ubo. So, ayan, gamit naman namin dyan yung Panamox Forte. Panamox Forte, ayun ay pinagsama na meron siyang amoxicillin, tylosin, paracetamol at carbocysteine na pinagsama doon sa powder na yon. So, yun ay hinahalo lang namin sa konting tubig. Tapos yun yung pinapainom namin sa biik na may mga sakit, no? Yung mga diarrhea, lagnat, sipon, ubo. So, yan yung binibigyan namin ng Panamox Forte. O yung may mga sugat, yun, binibigyan natin yan. Maging sa mga sisiw ng pabo, sisiw ng manok na may mga sakit na sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuraysa, cholera, yung mga sakit na manok na usual na nangyayari yan, Panamox agad ang binibigay namin. Panamox Forte sa mga sisiw. So, mga malalaki naman, andyan yung Panamox Caplet naman. Ang Panamox Caplet, yun na itsurang tablet siya. No? Tablet na capsule siya, kaya siya caplet. So, yun ang itsura niya. Yun yung pinapainom naman namin doon sa mga alaga namin na may mga sakit. Sipon, laway-laway, bulutong, kuraysa, cholera, yan yun. Panamox Caplet. No? Yun yung manual natin papainom. Pero kung gusto natin halo sa tubig lang, tubig inumin nila, kontrolado natin yung inuman nila, so pwede naman yung Panamox Forte. Panamox Forte, powder siya na water soluble. No? Ang Panamox Caplet, Panamox ka pa rin siya, gamot pa rin siya, pero siya ipinapainom manually. Kasi itsura siyang tablet, itsura siyang caplet. No? So yun yung mga ginagamit din namin. Pagdating sa pampurga, ang ginagamit naman namin ay Worms to Go. Worms to Go, dahil meron siyang pinagsamang albendazole plus paracequantel. Yun yung ginagamit namin pampurga dun sa aming manok, sa mga pabo namin. So, yan yung napaka-epektibo rin based sa experience namin. So, kayo, pwede nyo rin subukan actually para kayo din mismo ang magpagsabi. Yan naman ay nabibili sa mga aggregate stores, mga poultry supply. No, Worms to Go, napakaganda rin. Doon sa mga nag-alaga ng mga manok na panabong, no, actually kahit doon nga sa mga doon nga sa mga pabo, sa mga sa mga manok, sa mga sisiw, pwede rin yung Intenso Plus, yun yung mga pangsisiw na manok, pangsisiw na pabo, no, yun yung ginagamit namin Intenso Plus.
or doon sa mga manok panabong, Intenso Plus. Pwede rin yung King's Vita Plus. Actually, vitamins pa rin yan. Para naman sa mga manok panabong na yung medyo, yung mga mga bayong-bayong na, no? Yan yung mga stag na, yan yung mga Intenso Power Stag naman. Intenso yung mga produkto na yan, no, para sa manok panabong. Intenso Plus, Intenso Power Stag sa stag or bayong-bayong, Intenso Premium naman doon sa mga manok na kinukondisyon na natin. So, yun yung mga ito yung sinishare natin kasi ito yung mga ginagamit din namin pagdating dito sa pag-alaga ng hayop. Tulad na nabanggit natin, kasabay ng mga kalumang pamamaraan, sinabay din natin itong mga makabagong technology para mapapalago natin itong pag-aalaga ng hayop. Yan yung mga ginawa nating pamamaraan. So, nandyan din yung ating King's Vita Pet, dun sa mga nag-aalaga ng mga pet, ng mga pet na rabbit, pet na ibon, pet na pusa, pet na aso. Nandyan naman yung King's Vita Pet. So, ganun din, nabibili sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply. No, sa Shopee, meron din yan, yung mga nababanggit natin ngayon. So, yan yung mga nagiging pamamaraan din namin, simpleng pamamaraan, dagdag diskarte sa pag-alaga ng hayop para medyo, makikita rin natin na may mga pagbabago. Kasi marami din sa mga nag-alaga, actually, ang dami kong natatanggap din ng mga comment na nag-alaga sila ng manok, no, pagdating ng panahon na medyo marami na daw, abay doon naman nagkakasakit. Kaya sa amin, makalumang paraan, kasi kung makalumang paraan puro na yun lang, hayaan lang natin alaga natin. So, minsan may mga pagkakataon na nagkakasakit yung alaga. So, kailangan, mabigyan din natin sila ng mga, kung ano yung kailangan nila. Halimbawa sa amin, vitamins, since mga natural ang mga binibigay namin pagkain or kahit nabigyan ng feeds. So, vitamins kami ng vitamins para lumakas ang immune system. Based naman sa experience namin, doon nga sa mga pabo namin, no, minsan may panahon na ayaw mangitlog. So, ang ginawa namin sa obserbasyon ng tatay ko, ang kanyang ginagawa para bumalik na mangitlog yung mga pabo, siya ng vitamins na King's Vita Plus, yun yung tinutuloy-tuloy niya binibigay. Nahaluan niya lang yung feeds, no? Wala namang masama actually kung itry nyo rin para kayo na rin mismo makasubok. Kasi ang dami na rin nakatry nito. Kasi ang King's Vita Plus, yan yung vitamins na talagang ang dami na rin sangkap. Yan ay available sa Mindanao. Napakatagal niya na. More than 5 years na siya na namamayagpag sa Mindanao area. Tapos tumakbong Visayas area, sa Iloilo, Negros, doon sa Mindanao, sa Dipolog, sa Boga del Norte, sa Davao. Yan, napakaraming lugar, no? Actually, nasakop na meron ito Cotabato, General Santos City, at marami pang iba, no? Sa mga agri-vet, sa mga poultry supply, available yan, yung King's Vita Plus. Ang daming mga sumubok na yan, daming nakasubok, at ang daming mga talagang nakatestimonya na nag-work talaga, maganda talaga dun sa produksyon ng kanilang alagang hayop. Lalo na dun sa seryoso na pag-alaga ng hayop at gusto nating paramihin. No? Bilang backyard farmer, ang dami nating pangarap, gusto nating mapaunlad yung pag-alaga ng hayop. So, mas maganda na sumubok din tayo ng mga bagong paraan, no? Mga vitamins tulad nitong King's Vita Plus, no? Para makita din natin kung talagang may epekto, may pagbabago dun sa alagang hayop. No? Pwede natin subukan. Tuloy-tuloy muna natin na ibigay sa alaga. So, yan yung mga rin namin, paraan ngayon. Makalumang pamamaraan plus itong mga bagong technology na para mapaganda natin yung produksyon. Ito naman ay registered sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDA-PM 18099 at ang King's Vita Plus, no, ito ay napakaraming mga tulong din doon sa mga alagang hayop. Ang daming sangkap na nagbibigay lalo ng magandang produksyon at nagpapalakas ng immune system para hindi sila sakitin. Ito yung nabibili sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply nationwide. So, ayan yung mga ginagamit din namin na produkto. No, dito sa farming, kailangan lang talaga dumiskarte din kapag may mga pagsubok. Huwag tayo bastang pumasok sa mga hindi pa natin masyadong kabisado na bagay. Halimbawa, na-inspire tayo sa farming, na-inspire tayo, pero kailangan din nating aralin yan. Aralin din natin kung paano natin mapapalago yung ating sisimulan, aralin natin kung paano tayo magsimula, aralin natin kung ano yung mga pamamaraan din ng mga nag-alaga ng hayop para mai-apply din natin doon sa pag-alaga. Huwag yung bastang na-inspire ka lang, gagawin mo agad. So, kailangan pag-aralan mo rin munang maigi at hanapan mo ng diskarte. Tulad na nabanggit natin, sa umpisa maganda, konti muna. Tingnan muna natin yung mga resources na meron sa paligid. Ano ba yung mga pupwede natin gamitin na maaari nating i-apply doon sa pag-alaga ng hayop na libre na natin makukuha sa paligid natin. At hindi yung kada galaw na lang ay labas ng pera hanggang bandang huli. Na-realize mo ay wala rin pala. No? Lugi ka rin pala. Kaya mas maganda, diskartehan. Ganun din naman actually sa ibang mga negosyo. No? Kahit sa mga business, dinidiskartehan nila yan para mapalago yung kanilang negosyo. At yung pag-negosyo nila ay hindi agad-agad na, halimbawa, within this month, next month, kailangan kumita agad. After 5 months, kailangan kumita agad. Hindi ganun-ganun yun.
talagang nagtatanim pa sila. Tinatanim pa nila yung market nila. Nagtatanim sila nung kanilang pang-umpisa, no? Tanim na hindi yung actually yung tanim ng buto. Yung nagtatanim pa sila nung tinatanim pa nila yung kanilang pinakanegosyo. Nagtatanim sila ng mga kabutihan sa kapwa para babalikan sila din ng kabutihan, no? Tatanim sila ng mga pinapakilala nila yung kanilang produkto, yun yung pagtatanim nila. Tapos inaabunuhan nila, no? Pinapaano nila, yung iba ay nagpapatry pa nga sila dun sa product nila para talagang malaman ng tao yung epekto. Pero actually, itong Kicks by Talas, ganito rin yung setup dito noon, no? Tinatry din ito. Kaya lang, kung puro try na lang ng try, no? Ano na rin, baka hindi rin kayanin ng company. Kaya sa simula, kaka-open lang, pinapatry yan hanggang sa tumagal. Kaya ito'y tinatangkilik, kaya ang dami na rin na bumibili nito. Kaya biruin mo, more than 5 years ginagamit ng mga farmers din sa maraming mga klase ng pag-aalaga ng hayop. So yan, King's Vita Plus na vitamins, subukan na rin natin, no? Nabibili sa mga agri-vet stores. So ayun, no? So yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Tayo ay nakamute. Happy farming din po sa iyo, Sir Jid. Naka-farming angat ka. At mula po sa ating Agri-Unit Chika, punta naman po tayo sa ating Agri-Balita sa araw na ito dahil meron pong mga magsasaka dyan sa may Bicol region ang nakatanggap ng 4,000 pesos na ayuda. Saan po kaya ito galing ang 4,000 pesos na ayuda? Yan po ang ihatid sa atin ni Inday Bajang. Hi everyone! Good day po sa ating lahat. It's another day, another episode na naman po muli ng AgriSenso. Inday Bajang para po sa inyong Agri-Balita with Clara Tita. Ayan! Of course, may mga good news naman po tayong hatid para sa inyong lahat. Siyempre pa, we want to make your afternoon light, free, happy, o diba at least you can hear ng mga tawag nito, mga magagandang balita na worthy to share to everybody. Ayan! Of course, wag na nating patagalin pa. Siyempre pa, relax lamang po kayo dyan. Kami na pong bahala sa inyong less than an hour na pakikinig o panunood ngayon sa ating mga agri-tips at balita. Siyempre, sa ating agri-balita ngayon, mga magsasaka sa Bicol nakatanggap ng 4,000 pesos na ayuda. Mudawat man pud mi. Anyway, ang Department of Agriculture Bicol namahagi ng tig-4,000 pisong tulong pinansyal sa 1,300 mga magsasaka sa lalawigan ng Albay. Ibinahagi ni Adelina Losa, ang pinuno ng Marketing Division ng Department of Agriculture Regional Office sa Pili, Camarines Sur, ang sa may 1,300 na mga magsasaka sa lalawigan ng Albay ang nabigyan ng tig 4,000 pesos na tulong pinansyal sa Farmers Bounty Village, Kamalig. Nasa 5.2 million pesos ang pondong na ibahagi sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance or RFFA program. Sa Albay, may mahigit sa 30,000 mga magsasaka ang target na mamigyan ng tig 2 ektaryang lupang sakahan. So aside sa tulong pinansyal, meron pang numbers of 30,000 farmers na bibigyan ng tig 2 ektaryang lupang sakahan. Kulangi ba nila dito? Dagdag pa ni Losa ang Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Farmers Financial Assistance Program ng Department of Agriculture ay alinsunod sa itinakda ng Republic Act number 11598. Ito ang pansamantalang tulong at kompensasyon sa mga magsasakang naapektuhan ng kanilang kita dulot ng tarification quantitative import restrictions on rice na may bisa hanggang sa taong 2024. Ang 10 billion annual tariff revenue mula sa importation ng bigas ay nakasaad sa Section 13 ng Republic Act number 11203. Ayan, sa 1,300 na mga magsasakang nakatanggap ng tig 4,000 pesos. Congratulations! O, di bang saya ng buhay? At least, meron tayong mga pansamantalang pantawid araw o mga panggastos natin sa araw-araw, diba?
Though marami pa ang hindi nakakatanggap, di ba? Andito na naman ako. Ako na naman talaga magbibigyan ng mga hope na mabibigyan kayo soon. But anyway, di ba? At least may mga ilang nabigyan. So, hindi naman agad-agad lahat. So, by group or by batch possibly. And soon, makinig tayo sa mga balita, ayan, mga updates ng ating DA offices within our regional areas kung kailan may mga good news na ipamamahagi sa ating mga farmers, mga fishermen at sa iba't ibang sector. So yun ang importante. Yun nga, talagang ini-encourage nila, di ba meron sila ngayong program na listing, tawag nito ko ng automated type of listing na sa mga farmers and fishermen natin para kung ano man yung mga ayudang pwedeng maiparating, mas madali ang checking, mas daling makita sino yung pwedeng makatanggap, sino yung tawag nito qualified to receive that kind of help. So, ayun. So, sa mga nakatanggap ng tulong, gamitin po nating maigi. Ayan, yung mga perang naibigay. Hindi man siya ganun kalakihan, pero napakalaking tulong na po iyan sa pang-araw-araw na mga gastusin natin. Sino ba naman yung magbibigay sa inyo ng 4,000 in a day, diba? So, that's a lot more things to go. You can buy your food, so pwedeng ipamili na mga tawag at mga pwedeng panggamit on your pagtatanim or whatsoever that you want to do, diba? Mababawin nyo rin naman in the future. And syempre, always keep in mind na hindi naman talaga tawag nito always na andun yung help ng government. At least merong mga pakonti-konti that can help somehow alleviate yung mga tawag nito problemang kinakaharap natin sa ngayon, di ba? So, especially for those farmers, yung may mga balita nga the other day na nakita tayo sa telebisyon na may mga farmers tayo somewhere in Luzon na napaaga ang kanilang pag-harvest ng kanilang mga pananim. It's because of bagyong Betty. Hay nako, si Betty, hindi ka nakakatuwa, promise, di ba? So, very sad for those kasi nga may mga possibility na yung ibang na harvest nila is good, ang iba naman is hindi talaga ganun, to waste na lang siya. It's very sad. It's because our farmers really invested on it, and unfortunately ganun lang. But anyway, we can't really handle issues on calamities like that. Yung mga problema sa lindol, problema sa baha, pag ulan, di natin yan mapipigilan. It's somehow they called paiba-iba na nga yung panahon natin ngayon, and that's what they say as climate change. So for us on our end, we people is to continue help propagating more and helping out of taking good care of our environment, diba? Yun lang talaga. And syempre, somehow extending more assistance probably to the most affected, especially to our farmers na talagang hindi na matansya kung kailan ba pwedeng magtanim, ayan, diba? Because of that very severe na paiba-ibang level ng ating temperatura sa ngayon. Ayan, so congrats sa inyong lahat, and pamahin, charot, ayan, joke lang. Anyway, yan po ang ating Agri-Balita sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bukas po ulit, mga friends, sasamahan niyo po muli ako para sa ating mga good news sa ating Agri-Balita. Balik po tayo kay Clara Tita. Bakit nakamute ito? Thank you so much, Inday Badyang. I miss you. So, ayan po ha, mula po sa ating Agri ni Chika at sa ating Agri Balita. Of course, punta naman tayo sa ating mga produkto na na-mention sa atin ng ating mga kapwa na mga ka-asenso ng mga content creators sa mga naghanap po ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamux Couplet at Panamux Forte. Intensive product at Worms to Go, of course, available po yan sa inyong mga suking Agri-Vet stores. At kung sakaling wala pa talaga siya, dahil out of stock or hindi pa napuntahan dyan sa inyong lugar, sabihan nyo na po ang may-ari ng Agri-Vet stores na i-contact na kami para po ay mabigyan ng produkto ang Agri-Vet store na iyan. At kung gusto nyo na talagang umorder, pwede po kayong message sa ating Facebook page, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, at doon po pwede tayong mag-order online, COD po via LBC or cash on delivery at saka cash on pickup. Pwede rin po sa mga malapit lang na LBC branch sa inyong lugar. Ganon din po sa Shopee. Kung meron po kayong Shopee account, pwede po kayong pumunta, i-search nyo po ang KBM Agri-Vet Lines. Yan po ang official store natin sa Shopee. At meron din po tayong TikTok shop. Of course, kung sa Shopee po kayo, COD automatic yan via JMT Express or GoGo Express. So ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-order na po ng ka-partner niyo sa pag-asenso, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement,
Panamox Couplet at Panamox Forte, Intenso Products, at saka Worms to Go. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Nawaya meron po kayong mga nakuha na mga impormasyon na tsak po na kumbaga ay magagamit ninyo or may apply nyo po sa inyong pag-aalaga ng hayop. Yun po, speaking of pagtatanim ng papaya. So, napaka-importante po na meron po kayong papaya o tanim na papaya sa inyong bakuran o sa inyong farm para po ay magiging, kumbaga, tipid na rin po sa part ninyo ng mga hog raisers or chicken breeders para po ay alternatibong pakain po sa inyong mga alaga. Thank you so much po sa inyong pagsama sa akin. At kung, of course, nagustuhan ninyo ang ating programa ngayon, i-like at saka i-share nyo po para po ay mas marami pa po ang makakaalam na good news natin sa atin ng AgriSenso. Alright! Hanggang bukas po ulit! Bukas po ulit, samahan niyo po ulit si Clara Tita. Dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura, ang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. Susunod na po ang programa, ang King's Afternoon Delight sa ating King's Radio Stations. Kasama po si Queen CJ. God is good all the time. God bless you po. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Power Stag ug Intenso Plus.